So dito tayo, mutual fund versus UITF. How mutual funds and UITFs work, pag-uusapan natin yan. Ano yung various funds within mutual fund and UITF? And similarities and differences. Doon sa nagtanong tungkol sa ABRA kanina, baka gusto nyong mag-comment ng mas mahaba-haba. Ano yon? And maybe I can give my opinion on that. So ano ba yung pooled fund? Ang pooled funds is a basket of investments coming from different investors, managed and administered by professional fund managers in exchange of fees. Example, fund manage fee, exit fee, sales load fees, no? At ang fund managers, nag-choose sila ng different types of investments, no, in behalf of the investor and put them together in a basket. So yaan po ang ano, no, yaan po ang pooled fund. So nilalagay, parang iniipon-ipon ng fund manager, tapos nilalagay nila into one basket of investments, which is what we call the pooled fund, no? So the gain or loss on the investment fund is passed on by the fund managers to the investors, and yung pooled fund din po ay ang tawag din dito ay collective investment schemes, and there are four kinds of collective investment schemes, no? So ito yung mga ano niya. So meron tayong mutual fund, unit investment trust fund, exchange traded funds, at saka variable universal life. So alam niyo naman po ano na talagang ako ay against variable universal life. So ekis na yan, wag natin siyang papasukin ang VUL. Okay. So how UITFs work? So meron tayong mga investors who invest their money in the mutual fund or the UITF. At yung mutual fund or UITF naman ay professionally managed by either an investment company or a trust company, no? Yung life insurance company, yan yung pang VUL, okay? Pero out of the question yon kasi ano yun, di ba? War on UIT, ay war on ano tayo, VUL. Tapos ito naman, mga investment companies na to and trust companies na to sa banks, they invest in securities or what we call funds, no? Tapos, yung securities or funds na pinaglagyan na yan will result to either gains or losses that will eventually be passed on to the investors. So, yan po yung cycle na nakikita natin for for the UITF and the mutual fund. Paano siya gumagana? So ngayon, tignan natin, ano ba yung apat na kinds of funds or in UITF at saka sa mutual fund? So mayroon tayo na stock, no? Stock funds, no? Ito ay pwede kang listed or unlisted funds. So ang ginagawa dito ng ano natin, ano? Ang ginagawa dyan ng fund manager o kaya ng trust professional, namimili siya kung anong stocks yung ilalagay niya doon sa basket na yon para hindi na ikaw yung pipili. So ang gagawin niya ngayon ay ilalagay niya yung mga napili niya into a basket, pag sasama-samahin niya yun, no? Portfolio ang tawag dyan. No? And that is now what we call stock or equity investment fund. So ang nakalagay dyan kasi ay puro stocks, okay? Na sila na ang pumili for us. Ang advantage nito, hindi mo na kailangan bumili ng isa-isa kasi malaking pera ang kailangan mo para bumili ng isa-isang mga stocks, ano? So ang gagawin nila ngayon ay pag anuhin nila yan, pag titipon-tipunin nila, and they will derive a price for it. So yung price na yun na yung babayaran mo per unit or per share. Tapos pag bumili ka doon, it is a representation of all these stocks, okay? So yan ha, para malinaw sa atin. So pangalawa ay ang tinatawag na bonds. So bonds, ito ay pwedeng galing sa government. So meron tayong mga treasury bills, treasury bonds, no? So from 1 year, 90 days hanggang 25 years yung pinakamatagal. Tapos ang mga private sector, ang mga korporasyon ay pwede rin silang mag-float ng bond. So ito ay ang, for example, card bond, Ayala bond, BPI bond, ganyan, no? Iba't iba. So ang gagawin ulit ng fund manager or trust professional ay pipili siya kung ano yung ilalagay niya doon sa investment na yon. Tapos ay pagtitipon-tipunin niya, at yan ngayon ang gagamitin, at yan ngayon ay tinatawag na bond or fixed income fund. So representation ng iba't ibang mga bonds na pinili niya, tapos ilalagay niya yon into a fund
no? And into a portfolio, and that is now our bond or fixed income fund, okay? So, yan yung pangalawang kind of funds. Yung pangatlo naman ay yung ating tinatawag na money market fund. So, yung money market fund, these are securities less than 1 year in tenor or in term. Tapos, ito ay usually, kaya dahil 1 year in tenor siya, ibig sabihin, madali siyang ma-convert into cash, okay? And in that sense, ang nangyayari dito dahil short term lang siya, tapos highly secured pa siya, ang ibig sabihin niyan ay tayo ay medyo mababa yung returns na nakukuha diyan. So ano yung example ng mga money market funds? So pwedeng bank time deposit, treasury notes, treasury bills, or commercial papers. So ang gagawin ulit ng fund manager or trust professional, ilalagay niya ulit yan into a basket, ano? At yan na yung money market fund. So yan yung pangalawa. So ang last naman ay itong tinatawag na balance fund. So yung balance fund ay pinaghalo-halong stock, bond, or money market funds, no? Or money market securities. So meron tayong stocks, merong money market, mayroong bond. Tapos ang gagawin ulit ay ilalagay yan ulit sa isang basket, no? Or sa portfolio. At ang tawag dyan ngayon ay balanced fund, okay? So with that, ang masasummarize natin into 4 securities, no? 4 kinds of securities yung funds natin within UITF or mutual fund. Okay? So ang recommended ko dito para sa atin ay money market fund at saka yung bond or fixed income fund. At umiwas tayo sa stock market fund o kaya sa balanced fund dahil ito ang mga dahilan. Dahil most Filipinos do not have emergency savings. Around 85% hindi kompleto ang emergency savings. At majority also have not maximized their SSS and PhilHealth. And what that means is, kapag hindi pa na-maximize natin yung SSS and Pag-IBIG, ay dapat doon muna maglagay ang mga karaniwa, yung mga majority of our kababayans. Dahil kailangan maprotektahan, no, yung kanilang kinikita, yung kanilang pinaghirapang pera. Because very secure ang SSS, yung pang-pension at Pag-IBIG for the savings, ano? Pwede din kasi as investment yon. Tapos dahil kulang pa ang kanilang emergency fund, talagang hindi nila ma-afford ang capital capital loss, no? So kailangan ay maiwasan nila ang risk kasi ang equity at saka balance fund, dahil ito ay may stock investment exposure, malaki ang risk of capital loss. Kaya hindi ko po siya nire-recommend for majority or most of Filipinos. Okay? So ang risk profile ng mga funds natin, money market fund, ito ay low risk. Ang bond fund ay low to moderate risk. Ang balance fund ay moderate to high risk. At ang equity fund ay high risk. So for those who don't have enough emergency savings, kung wala kang 9 times equivalent of your expenses as savings, at kung ikaw ay wala ding hindi mo pa na ma-maximize ang SSS mo, wala ka pang Pag-IBIG MP2, ganyan, nako, para sa akin ay dapat huwag munang magpunta diyan sa dito sa balance fund at saka sa equity fund. So dito lang tayo for capital preservation sa money market at saka sa bond fund. So kung kayo po ay interested na makakapagmalaman ng mga social investments, i-type nyo lang po ang SRI options sa Vince Rapisura Facebook Messenger para makuha nyo yung instructions kung paano yon, paano mag-participate. At kung kayo naman ay gustong mag-open ng Pag-IBIG MP2, i-type nyo lang ang Pag-IBIG sa Vince Rapisura Facebook Messenger para malaman ninyo ang impormasyon kung paano po natin yan ma-open, ano? So, yan. Okay. Mutual fund versus investment versus UITF. So, ikukumpara na natin itong dalawang to side by side. So, una, titignan natin description. So, pareho silang pooled fund or collective investment scheme, no? So, ang name ng fund, so mutual fund, ito naman ay trust fund. So, unit investment trust fund, no? Kaya manage siya ng trust professionals kung tawagin. Ang company nito, usually ito ay investment house or investment company. Ang UITF naman ay bank, no? So, ito yung pag-register sa Securities and Exchange Commission and in the case of UITF, sa Bangko Sentral ng Pilipinas. So, this is managed by the fund manager at ito naman ay trust professionals sa UITF.
shareholders tayo sa mutual fund. So magiging kamay-ari tayo ng mutual fund. That means we have voting rights. Ang UITF, wala tayong voting rights dahil hindi tayo nagiging shareholders. Okay? Sa ano naman, sa units natin, ang tawag sa mutual fund ay net asset value per share. Kasi shareholders tayo. Sa UITF naman, net asset value per unit. Kasi tayo ay hindi shareholders, no? Nakapag-participate lang tayo doon, okay? Ang fees dito sa mutual fund, we pay entry and management fees. Sa UITF usually ay hindi na tayo nagbabayad ng entry, no? Management fees na lang. Okay. Tapos okay. So managed by fund manager or trust professional, nasabi na natin. So may voting rights sa mutual fund, walang voting rights sa UITF. May dividends sa mutual fund, sa UITF, walang dividends. Capital appreciation lang yung nakukuha natin doon. Okay? Sa liquidity and time frame, pareho naman silang open-ended. That means you can buy and sell anytime. Okay? Pero ako, in my experience, usually it takes about 1 to 3 days to process, ano? Yung nakikita ko na ano doon, time frame. Ito ay hindi insurance. So at it wala itong guarantee, no? Walang guarantee yung mutual fund at saka yung UITF usually. With the exception of the Home Development Mutual Fund o yung mas kilala natin bilang Pag-IBIG, no? Yung Pag-IBIG Savings 1 natin at saka yung MP2 natin ay actually savings products under Home Development Mutual Fund, which is 100% covered by the government. Kaya magandang-maganda po ito, no? Registration sa Securities and Exchange Commission ng Mutual Fund sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang UITF. Website, para makita nyo yung listahan ng mga mutual fund, pumunta lang kayo sa pifa.com.ph, sa UITF, uitf.com.ph. Okay, so saan tayo pwedeng bumili, no, ng mutual fund? So we can buy mutual funds from brokerage firms and investment companies. UITF, we can buy it from bank trust representatives or managers. So doon tayo sa banko maghahanap dito. Ito naman usually brokerage firms and investment companies. Ang tax, ang mutual fund ay tax exempt from capital gains according to the Republic Act 8424. No, nakalagay yan. Tapos may 6% capital gains tax sa UITF. So kayo na mamili kung anong gusto nyo. Siyempre doon tayo sa walang tax, no, kung ako ang papipiliin. So ayun po ulit, pag gusto nyo mag-participate sa ating social investments, just type SRI options in Vince Rapisura Facebook Messenger para makita natin ang paraan kung paano yan magagawa. And of course, kung kayo po ay nasisiyahan sa ating mga ginagawa ngayon, i-like at pusuan nyo na po ang ating video, subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel and follow us on Facebook. Ang pagyaman na pag-aaralan at napagtutulungan, lagi nyong tatandaan yan. Thanks for watching! Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala kang tingin mo ay magiging interesado dito sa video, please share to them or tag them in the comments section. Siyempre, kung nagustuhan mo ang video, pusuan mo na ito, subscribe ka na rin. As always, feel free to write your questions, comments, and opinions respectfully.